Tignan natin. Iyon na. Yo, what's up mga kagagamrak? Ulit ko lang. Yo, what's up mga kagagamrak? Good morning, nandito tayo ngayon sa sa Marikina, sa pamamahay ni Spider Doc. So ngayon, laban namin ng mga YouTuber, mga vlogger na magagamba. Huwag natin kalimutan si Kuya Mindo, mag-subscribe. Huwag ning kalimutan, ring the bell na rin para laging updated kayo sa mga laban ng magagamba niya. Siguradong magandang laban ni magandang makita nyo na laban ni Kuya Mindo. Yan ang si legend yan. Kumbaga sa basketball yan. Yan ang team captain ng mga gagamba. So makarak, maraming salamat. Salamat din kay Kuya Mindo. Paki-subscribe na lang din kay Gagamrak TV. Ring the bell na rin para maging active na rin kayo sa YouTube channel ni Gagamrak. Salamat. Yo, welcome back to my channel mga kagamba. Papalaban tayo ngayon. Laban naman. Susunod na araw, iba naman. Patapos na yung season ng gagamba. Kaya halos wala na masyadong order, wala na masyadong supply. Pahirapan na yung mga supply ng mga gagamba, kagaya ng Tagalog, Masbate, pakunti-kunti na lang pero napakamahal. Palit na ng paliit. Hindi totoo yan. Yan. So, bago tayo magpalaban mga gamba, magsa-shoutout muna tayo sa Team Mindo. Shoutout muna kay Sir Alan Alcansin ng Lipa Batangas, kay Lito Balita ng Lipa Batangas. Yan, shoutout sa inyo. Kay Jumar. Sa Team Mindo naman, shoutout sa inyo Shoutout kay Byrap Spider, Double J Spider, Amazing Spider, Big Dish Spider, Kois TV, Dilby TV, Rancy TV, Kagambrak, yan, Rock and Roll, si Iwat, si Melo, si Kasakmal, si Ibok, shoutout sa inyo, saka si AGM Rumis ba yan? Nakalimutan ko na lang. Yan, shoutout sa inyong lahat mga Team Mindo. Mga kamba, set up nyo na yung ating susunod na season para mapaghandaan ng iba. Tayo hindi na natin kailangan maghanda. Paghihanda lang natin pagkain. Yun. Alright. So panoorin natin itong mga gamba, itong mga laban na to. Labanin mga gamba, itong Tagalog, saka itong Bibisamon. Yan. Bibisamon yan. Meron pa ako natitirang isang Bibisamon na ligaw. Ayan. Bibisamon yan Medyo namumula. Labas na natin yung Tagalog na mas brown ito. Ito naman yung Tagalog. Yan. Laban na natin Ayan. Ayun na. Oh, bulan. Nako, laglag yung samon. Magaling yung Tagalog Talo ang samon. Tignan natin. Iyon na. Lalamunin yung samon natin. Oh, lumaban yung samon. Lumaban na samon. Kumagat din. Oh. Sige. Magaling itong Tagalog na to. Wala, binilot na yung samon. Wala na. Pinagat na sa likod. Wala na. Patay na ang samon. Yun, ang bilis ang pangyayari mga gamba. Alright. Talo ang samon. Yun mga Kabosrog TV, magandang umaga. Huwag natin kalimutan pa-subscribe and share si Tatay Mendo. Salamat. Hi! Subscribe po kay Tatay Mindo. Like and share po. Bye!